ikabong discussion natin tungkol sa social investments. Ayan. So, ngayon po ay pag-uusapan natin ng social investments at umpisahan natin, no? At ito po ay bahagi pa rin ng ating tinatawag na building of a movement of Filipinos supporting social investment. Dahil po, ang gusto po talaga natin ay magkaroon ng maayos na pag-i-invest dito sa Pilipinas na tayo po ay nakakapagdulot ng magandang pagbabago sa mga buhay ng mga nasa laylayan ng lipunan. Okay. At ang atin po namang ang principles ng socially responsible investments ay mga sumusunod. So ito yung mga sinusundan natin na prinsipyo. So dapat lahat po ng mga investments natin ay mayroong positive social and environmental indicator. So hindi lang po yung basta-basta tayo ay kumikita. Kailangan ay may puso ang ating pagkita. Tapos, dapat yung mga pinaglalagyan natin ng investment ay may mga magandang transparent at governance at hindi sila corrupt. Okay? Sumusunod sila sa mga batas, sa rules ng Securities and Exchange Commission, at saka sa BIR. So lahat po ng mga yan, no, dapat sinusundan nila and more. Tapos, mayroon din kita na nabibigay sa atin, may financial returns, pero dapat ito ay talagang mayroong positive social impact at positive environmental impact din. Hindi lang talaga siya sa financials. At ang pag-uusapan po natin ngayong araw ay tungkol sa kooperatiba. At ito pong mga kooperatiba ay autonomous at rehistradong asosasyon. Ibig sabihin, they are voluntarily formed at sila ay registered under the Cooperative Development Authority. So sila ay may legal personality. Ang mga miyembro nito ay may magkakaparehong interes o purpose o adhikain para at voluntaryong nagsasama-sama para gawin ang social, economic at cultural objectives nila, no? So mayroon silang adhikain for social, economic and cultural objectives. So yan po yung kooperatiba. Kaya kung gustong-gusto talaga ito, no? So makikita nyo sa table na ito po ang ating historical na karanasan sa pag-i-invest sa stock market versus sa kooperatiba. So yan pong PSEI, yan ay ang Philippine Stock Exchange Incorporated. Okay. At ang yun naman co-op, ayan yung kooperatiba. So yung blue line, yan po makikita ninyo, taas baba, yan po yung stock market. So ang assumption po dito, sa paglilalathala natin, no, pagde-describe natin, pareho tayong may 1 million pesos na ininvest sa stock market at saka sa mga cooperatives noong 2005. And 15 years or 16 years after, yung investment natin sa stock market na 1 million ay naging 2.63 million pesos na. Hindi na masama, di ba? Pero, yun pong sa kooperatiba, 6.45 million na. So makita mo talagang malayo yung kanilang gap, no? Kasi yung investment ko sa kooperatiba, hindi po ito nagfa-fluctuate, no? At best siya ay magfa-flat, pero never siyang bumababa. Yun yung aking karanasan. At tuturuan ko po kayo kung paano yan gagawin para tayo ay makapili ng mga matatatag na kooperatiba at maging secure ang ating investment. So, yan, no, ang aking talagang formula sa pag-i-invest ay dapat ito ay katulad ng linya na nakikita ninyo na orange line na dyan. It is predictable and consistent. Hindi katulad dun sa stock market na parang roller coaster, unpredictable. So, dapat ang investing principle natin, tayo ay nag-i-invest sa consistent and predictable na investment. Parang love life, di ba? Ganoon yung gusto natin. Okay. So, ang quick test para malaman natin na ang isang kooperatiba ay maganda ay dapat yung pipiliin natin kooperatiba ay at least 10 years na in existence, pagmamay-ari niya ang kanyang headquarters at ang pinakamahalaga
ay mayroon itong 85 points na Co-op Peso score. So itong Co-op Peso score, ang gumagawa nito ay ang Cooperative Development Authority. Pero tayo din po sa SEDPI, we do this independently para makita natin talaga yung score ng mga organizations na kooperatiba na pinapasok natin. So, sa totoo lang, kapag tayo ay nag-invest sa kooperatiba, marami po dito ang mga hindi rin magaganda. Katulad din ng sa korporasyon, sandamakmak ang nakaregister na kooperatiba at sa CDA at korporasyon naman sa Securities and Exchange Commission. Pero hindi lahat ay okay. Kaya ang gagawin natin ay dapat talagang tumitingin tayo sa ano natin no sa Co-op Peso score na makukuha para sa makapili ng magandang kooperatiba. Okay. So, bago tayo magpatuloy, ay babati muna tayo, no? Tingnan natin kung sino ng mga nakalog, ay nakasama na natin, no? So, watching from Panabo, Davao del Norte. Ayan, si Kisses Amitaf, yan na naman. Asan ba yung aking salamin? Hindi ko makita. Okay, pasensya na. At talagang yan. Okay. Okay, so si Marby sabi niya, I can't wait for this pandemic to end because gusto na niyang mag-invest sa co-op. Actually, Marby, pwede ka naman mag-invest mamaya no, sa iba't ibang kooperatiba with kahit na naka-lockdown tayo. So, makikita mo mamaya yung procedures on how to do this. Okay. Sabi ni Lina, good morning from Italy. Mukhang Italy yung ano na yan, no? Yung flag na nakikita ko. Si Johanny Santana from Tarlac. Si Leo Virgo from Tayabas City, si Aleli Pampolina sa Italy, ayan, no? Watching from San Juan, si Stevan Bayhon. Okay, sige. So mamaya ulit ay babati tayo, no? Magsha-shout out tayo. So bago tayo magpatuloy, ang gusto ko lang talagang siguraduhin ay dapat kapag tayo ay nag-i-invest, we always start with a purpose. Yan parati yung una nating titignan. Dapat alam natin yung dahilan kung bakit tayo nag-i-invest. Ito ba ay pampaaral sa anak natin? Ito ba ay pang-retirement, pampagawa ng bahay, pampatayo ng negosyo, pangpaganda ng mukha, magpapa-facelift ka, no? Depende sa iyo yon. At wala namang huhusga sa iyo kung ano yung gusto mong gawin sa pera mo, no? Pero mahalaga na ikaw ay at mayroong malinaw na purpose dahil yung purpose mo ang magdidikta kung ano ang magandang investment sa iyo. Okay? So, itong cooperative investment could be one of the options na po pwedeng makasagot doon sa iyong purpose. Pero, hindi yan parating ganon. Okay? So, titignan natin ano yung best na investment product for you. So, let's examine the cooperative investment. Okay? So, kung interesado kayong makita yung mga iba't ibang mga kooperatiba na inaano po natin, no, na pinopromote po natin, you can go to our Facebook Messenger, sa Vince Rapisura Facebook Messenger, at i-type nyo po ang Top Co-op. Tapos pag na-send nyo yan sa amin, Top Co-op, mayroon kayong marireceive na instructions on how you will be able to access ano-ano yung mga top cooperatives na according to my opinion, no? Actually, ito yung mga kakilala kong mga kooperatiba na pinopromote natin at pinag-i-investan natin. Okay. So, pag-usapan naman natin yung SEDPI Social Investments kasi yung ituturo ko ngayon sa inyo ay pag-i-invest sa kooperatiba sa pamamagitan ng pagsali sa SEDPI Social Investments. Okay. So yung SEDPI po ay a group of social enterprises ito at ang vision natin ay empowerment to marginalized Filipinos. So gusto natin na magkaroon ng empowerment, power, ganyan, ang mga Pilipino kahit saang panig man ng mundo naroroon, no? At mayroon po tayong 6 na organisasyon ngayon dito sa ating group of social enterprises. At may iba-iba po silang functions. At ito po ay karamihan ay 100% owned natin aside from the bank na mayroon din po tayong minority stake sa isang bangko sa Catanduanes. Ito po ay ang RC Bank. So grupo tayo ng social enterprises na may kani-kanyang iba't ibang functions.
At itong ating social investments, ang gusto po natin ay ito ay para sa mga investors who would like to build and preserve their capital with modest returns and want positive social impact. So ang gusto po natin talaga ay mayroon lang tayong modest na return. Hindi po tayo naghahangad ng limpak-limpak na returns o nakita dahil po lapitin yan ng scam. Okay? Kaya ayoko po talaga ng mga ganun, ng mga malalaking kita. Kaya pag nakikita ninyo yung mga pinopromote natin, mga government financial products at saka mga social investments lamang po yung ating pinopromote. Okay. And ang ating pong process ng pag-enter into a partnership ay sa pamamagitan ng joint venture. Okay, so papaliwanag ko itong joint venture ha. Itong joint venture ay isang business arrangement where two or more persons or organizations contribute money, property, or industry, or even in their expertise para maitaguyod ang isang project o isang business. Tapos, itong joint venture na ito, ang intention nila ay magkaroon ng profit sharing at saka risk sharing. So, ibig sabihin, kapag kikita, lahat ng joint venturers ay kikita. Kapag naman may lugi, paghahati-hatian din yung lugi. So, shared economy ang ating tinitignan dyan. Okay. So, ang process po ng ating joint venture na tinitignan ay na ginagawa dito sa SEDPI ay ang tinatawag na contractual joint venture kung saan ito ay isang pribadong contract without need to register with the Securities and Exchange Commission dahil nasa bylaws naman po natin at saka nasa Articles of Incorporation ng SEDPI na ang organisasyon natin ay malayang makipag-joint venture sa mga like-minded individuals. At hindi na po kinakailangan ng separate legal personality para sa joint venture na mabubuo. At wala din po itong limit in terms of number ng co-venturers except kapag may mga foreigners. Hindi talaga dapat lumagpas ng 40% ang kanilang ownership. At ang maging gobyerno po ay po pwede nating makasama dito sa joint venture na ito. Tapos ang term ay kung hanggang kailan matatapos yung project na pinag-usapan. Yan po ang term ng contractual joint venture. Okay, so bago ako magpatuloy, tayo po ay kaway-kaway po muna. Tingnan natin kung naintindihan natin, no? Ano ba yung joint venture. So, sagutin nga ninyo ang tanong na ito, tama o mali? Ang joint venture ay may profit sharing pero walang risk sharing. Tama o mali? So isagot nyo nga sa comment para makita natin kung kayo ay nakikinig at bibigyan natin ng malaking check ang mga makakasagot. Okay, so ang tanong ay, ang joint venture po ba ay mayroong profit sharing pero wala siyang loss sharing? Okay? So, tignan niyo po yung sagot natin dyan at ipagpapatuloy natin ang ating discussion. Tapos mamaya ay sisilipin natin kung talagang kayo ay nakakasunod sa ating discussion. Okay. So, ganito po yung sistema, no? Yung ating joint venture arrangement. So, makikita nyo po ngayon sa lower left side ng inyong screen ay ang SEDPI. Yan po yung ating Training, Research, and Consulting Organization. Nagbibigay po ito ng training, research, and consulting services para sa mga micro and small enterprise farmers and fisher folks. At sila din po ay nagbibigay ng training, research, and consulting services sa mga microfinance institutions and social enterprises katulad ng kooperatiba, rural bank, at saka mga small associations, agrarian reform beneficiary organizations na tumutulong sa mga mahihirap. So, ginagawa natin yan, tinetraining natin yan, both dun sa mga mahihirap at yung mga organizations. Okay? So, from there, we also have, makikita nyo dito, no, sa upper right corner naman ng ating screen, makikita nyo yung ating pangalawang SEDPI organization, which is a financing company. So, itong financing company natin ay nagbibigay ng financial services, no? At ito yung kanyang relationship. So, yung ating pong financing company ay nagbibigay ng kapital para sa mga
organization, sa kooperatiba, sa mga microfinance institutions. Tapos, yung kapital po na binibigay natin sa kanila ay binabayaran sa atin. In turn, yung mga kooperatiba naman po na ating pinag-iinvestan ay nagbibigay ng loan sa mga microenterprises and small farmers and fisher folks. Tapos, sila po ay nababayaran. So, nakita nyo yung relationship, no? Tayo nag-i-invest sa co-op, tapos yung co-op yung mag-i-invest doon sa mga mahihirap. Tapos, pabalik sa atin, no? Papunta sa financing company. At paano po yan na nagagawa? Sa pamamagitan ng joint venture. Okay. So, yung ating mga micro-enterprises, farmers, and fisher folks ay nagkakaroon ng loan agreement with the cooperatives. Kaya tayo ay nakakatulong sa kanila. Tapos, yung kooperatiba naman ay nag-execute ng joint venture contract sa atin, no? So, yan po yung ating system dyan. So, yun pong co-op investing through SEDPI joint venture ay mayroon tayong dalawang klase niyan. So, itong dalawang klase ng ating co-op investing through SEDPI joint venture ay sa pamamagitan ng co-op share capital o kaya co-op working capital. So, ano naman kaya yung pinagkaiba niyan, no? So, mayroong share capital mode at saka mayroong working capital mode. So, dalawang klase, no? Yung co-op share capital mode, ako po ay nagiging miyembro ng mga kooperatiba at sa pamamagitan ko, dahil ako yung miyembro ng co-op, ako yung bumibili ng share capital. Pagkatapos nun pero ang gamit ko po ay ang pera ng SEDPI. So, ang mangyari niyan, nag-execute ng trust agreement between me and SEDPI para magbigay ng patunay na yung ini-invest natin doon sa kooperatibang ito ay galing sa organisasyon. So, dumadaan lang siya sa akin. Ginagawa natin ito kasi hindi po pwedeng maging share capital holder ang isang organization. Dapat tao lang. So, kailangan ako yung mag-invest doon. Okay? Tapos, pagka naka-execute na tayo ng trust agreement with SEDPI, tayo naman ngayon ay nag-execute ng joint venture agreement with the social investor. So, yung SEDPI naman ngayon ang makikipag-joint venture doon sa mga social investors na tulad ninyo po. So, ipapakita natin yan maya-maya kung paano siya nangyayari. So, ang co-op share capital ay nag-earn ng dividend at yearly po ang dividend declaration and payout. So, annual po ang pagbibigay ng kita. Katulad ng sa Pag-IBIG MP2, ganun din, every year siya. So, January 1 to December 31 ang kanyang fiscal year. Tapos, usually, nalalaman natin ang dividend rate ng March or April. Tapos, so doon pa lang natin malalaman at that month pa lang magre-reflect yung December 31 natin na dividend. So, ganun po yung payout dyan, no? The joint venture contribution stays unless withdrawn. So, ito po ay yung inalagay natin na contribution dito kapag share capital in co-op joint venture yung sinalihan natin, ay nagsistay po dyan yung ating investment, yung contribution natin, hindi siya napupunta doon sa ating wallet hanggat hindi ninyo wini-withdraw. Okay? So, nandoon pa rin siya. Pero ito po ay non-compounding. So, ibig sabihin, yung ating dividend na kinikita ay hindi po automatikong idinadagdag sa inyong JV contribution, kundi ito ay napupunta sa inyong wallet. So, i-illustrate natin yan mamaya para mas malinaw na maintindihan. Okay. Tapos, sa co-op working capital joint venture naman, so si SEDPI executes a joint venture with the co-op and releases working capital. Sa totoo lang po, ito po ay isang klase ito po ay parang loan din. Pero, hindi po loan yung loan agreement yung ginagamit natin na instrument, kundi shared joint venture agreement, no? Dahil umiiwas tayo sa interest na nagpapatong-patong na nagpapahirap sa kooperatiba. Pag pinahirapan natin ng kooperatiba, makita natin sa framework natin, no, yung mga nasa ibaba pa rin ang
mahihirapan yan kasi i-charge pa rin ng co-op yung cost na yon. So, instead na interest po yung ating ichina-charge no, sa ating mga kooperatiba, service charge po ito na fixed. Kaya working capital ang tawag natin. So, ang ina-earn po nito ay service charge at ang payout naman nito ay quarterly sa service charge at saka sa contribution mo. At katulad din po ng co-op share capital, ito ay non-compounding. So, pag tinignan natin dito, mayroon lang very salient na very minor na difference doon sa execution dahil ang share capital ay hindi po pwedeng directly yung SEDPI yung maglagay doon. Kaya dumadaan muna sa akin. Pero dito sa working capital, pwede pong diretso. No? Dito naman sa payouts natin, yearly yung share capital, yung working capital naman ay every quarter. Tapos, ang na-earn sa share capital ay dividend. Dito naman sa working capital ay joint venture. Ay service charge pala. Okay? Pareho itong non-compounding. So, ayaw kasi natin ng automatic na non-compounding, nagko-compound dahil nagiging tamad yung mga investors, no? At parang hinahayaan na lang nila yung pera dahil nagiging passive masyado na investor. Gusto natin ng mga investors na talagang may kamalayan at makikipag-participate. Okay. So, i-summarize lang natin ulit, no? Ito yung kanina, no? Yung SEDPI na Training, Research and Consulting ay nagbibigay ng capacity building interventions dun sa mga magsasaka, sa mga maliliit na negosyante, at dun sa mga kooperatiba. Nagbibigay tayo ng kapital sa kooperatiba at tayo ay binabayaran ng kooperatiba for that. Yung co-op naman, nagbibigay ng loan sa mga micro-enterprises and farmers at sila naman ay binabayaran ng papuntang kooperatiba. Loan agreement between kooperatiba at saka micro-enterprises. Yan yung service nila. Pero between our financing company and cooperative, joint venture po yung ating loan, yung ating contract na ginagamit dyan. So, yan yung dito sa side na to. No? So, how do you come in as social investors? So, bilang social investors po, ang ginagawa natin ay nagbibigay naman yung SEDPI ulit ng information, capacity building at training para sa mga social investors at OFWs. No? Katulad po ng ginagawa ko ngayon, ay nagbibigay tayo ng free information at capacity building kung paano mag-invest sa kooperatiba. Pagkatapos po niyan, yung mga interesado sa inyo, tayo po ngayon ay mag-execute ng joint venture with another SEDPI. Ito po yung pangatlong SEDPI, which is the SEDPI Social Enterprise Ventures. Ngayon, itong SEDPI na to na tayo ay nag-execute ng joint venture, siya ay magbibigay ngayon ng social investment sa financing company para yung financing company natin makapag-invest sa co-op at yung co-op ay makapagbigay ng capital naman sa mga farmers or sa mga micro-enterprises. Okay? So, bilang katibayan ng social investment, ang financing company ay magbibigay naman ng preferred share, no, ng preferred share sa SEDPI Social Enterprise Ventures kung saan tayo may joint venture. At pagkatapos po niyan ay nagkakaroon ng profit, yung profit sharing at risk sharing ay nagaganap between SEDPI Social Enterprise Ventures at saka mga social investors. Okay, so, medyo nakakalito na siya. Pero sa totoo lang, madali lang naman siyang intindihin. Kailangan lang talagang dumaan siya sa tamang proseso para po wala tayong nalalabag na batas. Okay? So, ang ano po natin dito, pwede nyo naman pong ulitin ito at balikan para mas maintindihan ninyo. No? And if you have any questions, please type them in our comment box para tayo po ay masagot ko po ang inyong mga katanungan. Okay. So, bago tayo magpatuloy, titignan ko muna kung ano yung sagot ninyo doon sa aking tanong kanina, kung ang joint venture ba ay ito ba ay profit sharing pero walang loss sharing? Okay. Mali. Okay, tama ang inyong mga sagot kasi dapat po sa joint venture mayroong risk sharing at saka may loss sharing at saka may profit sharing. Okay.
Okay, so yan po yung ano natin, no? Sir Vince, parang mahina po ang audio ngayon. Tama ba? Mahina ba yung audio ko ngayon? O baka mahina lang yung boses ko? Okay. Anyway, pakilaksan baka naman mahina lang ang iyong ano, no? Mahina lang yung iyong audio. Okay. So wala pa akong nakikitang mga tanong ngayon. So magpapatuloy ako sa ating discussion. Okay? So ito po yung ano no, yung ating share capital joint venture na example with Tagum Co-op. Oh, so for example, si Rosana ay nagbigay ng investment worth 105,000 pesos. Okay? So si Rosana ngayon ay yan yung magiging recording niya, no? Kasi ang ating pong share capital joint venture at saka working capital joint venture ay 10,000 pesos every time yung ating investment diyan, no? Ang minimum investment ay 10,000 pesos at in multiples of 10,000 dapat tayo nag-i-invest, okay? So for example, si Rosana ay nag-invest ng 105,000 pesos. So makikita nyo dito, January 29, 2020, siya po ay excuse me, siya po ay nag-invest ng 105,000. So makikita ninyo dito yung kanyang SRI balance. Ang SRI po ang ibig sabihin ay Socially Responsible Investment ay 100,000 pesos. Tapos makikita ninyo, mayroon siyang wallet balance na 5,000. So, ang nangyari po kasi dyan ay may sobrang 5,000 pesos yung investment ni Rosana. At yung 100,000 pesos divided by 10, so mayroon siyang 10 units of joint venture contribution. Yung 5,000 na sobra ay kulang sa 10,000, kaya ito po ay ilalagay muna sa wallet. At kapag nakalagay doon sa wallet, hindi po yan nag-earn. Okay? Yun lang pong nasa SRI balance natin, yung nag-earn. So, ang mag-earn lang dito para kay Rosana ay 100,000 pesos. So, dahil po annual ang payment natin dito, no, sa payout sa dividend natin, ito po yung mangyayari, no? And this is the actual actual dividend rate of Tagum Co-op, no? So, noong 2019, si Tagum Co-op, ang kanyang dividend rate ay 12.89% per annum. Wow, 'di ba? Ang taas ng kanyang dividend, 12.89%. So ang gagawin ngayon diyan ay i-compute natin paano yung magiging kita ni Rosana. So, yung 100,000 pesos, i-multiply natin ng 12.89, so that will be 12,890 pesos. Tapos, so ang dividend share ni Rosana ay 70% ng 12,890. Kasi po, kapag share capital yung ating pinag-investan, 70%, 30% po ang ating profit sharing. 70% in favor of the social investor, 30% naman para sa SEDPI. Okay? So, yun po yung ating profit sharing and loss sharing na sinasabi. So, yung 12,890, ang 70% niyan ay 9,023 pesos. So ito ngayon ay mailalagay sa ano no sa maire-record no doon sa statement of account ni Rosana. So makikita niyo dito 2020 December 31 mayroong dividend payout na 9,023. Wala pong contribution payout na nailabas dahil po kapag share capital ay mananatili doon sa share capital yung inyong deposit or contribution hanggat withdrawin nyo. Okay? So parati lang na nandun yung amount na yun. Okay? Tapos, yung 9,023 na yun ay madadagdag doon sa wallet ni Rosana. So, yung wallet ni Rosana noong January 29 ay may balance na 5,000 plus 9,023, meron na siya ngayong 14,023 pesos. Okay. So, ang mangyayari dyan, yung wallet balance, 14,023, ay po pwede nang kuhanin ni, actually yung buo naman po pwedeng kunin at anytime ni
Rosana. Pero pag less than 1 year pa yung contribution niya na yan sa SEDPI sa Tagum Co-op through us, ay mayroong 3% na charge kapag less than 2 years pa. So after 2 years, mawawala na yung 3% na service charge na yon kung gusto niyang mag-withdraw. Okay? Tapos yung 14,023 na yan na nasa wallet balance niya, pwede naman po niya yan na i-reinvest. Okay? So, po pwede niyang i-reinvest kay Tagum Co-op mismo, pero up to 10,000 lang, may maiiwan na naman na 4,023. Kasi in multiples of 10,000 nga yung ating JV contribution. Pwede rin naman na sabihin niya na, ay, ayoko naman na dyan sa Tagum ko o para mas spread ko yung aking risk, i-diversify ko siya, iligay ko naman siya sa ibang organization. Pwedeng sa ASCII, pwedeng sa SEDPI, pwedeng sa PCC, depende, no? So, kung ano yung magiging gusto ni Rosana. Okay? So, ito yung ating variable rate sa share capital joint venture. So, variable po yung ating rate sa share capital joint venture dahil hindi po natin alam ang share capital dividend ng mga kooperatiba unless ito ay i-announce na nila. Okay? So, at ito ay ina-announce nila pagkatapos ng taon. So, kunwari, yung dividend rate ngayong 2020 ay malalaman pa lang natin yan sa March or April sa 2021. So, yung pinakita ko po sa inyo ngayon ay example lang yan na calculation for 2020 at ang ginamit natin na dividend rate ay para sa 2019. Okay. So, yan po. Okay. So, makikita nyo ha, ito yung mga yon. So, ito yung mga organizations na share capital joint venture. So, SEDPI, BCS, Bansalan Cooperative Society, NICO, Nabunturan Integrated Cooperative, NSCC, PCCC, PMPC, SHSC, TC, which is Tagum Co-op, and then USPD, Share Capital. Kasi si USPD ay meron din siyang WC or working capital. So doon po sa pag nag-go through kayo doon sa process natin kung paano mag-invest, ay mag-send kayo kasi ng informed deposit kay Vince Rapisura Messenger at doon natin siya makikita kung ano yung para malaman namin yung inyong JV contribution. Tapos makikita nyo na po sa pagpipilian itong mga organizations na ito, no? At tuturuan ko rin po kayo kung paano ninyo makuha yung mga detalye on how this could be accessed. Okay, so tingnan natin kung mayroong mga tanong ha para lang bago tayo magpatuloy. Okay, how to join ay mamaya po ipapakita natin kung paano mag-join. Okay, how much ang minimum amount sa pag-join ng JV? Ito po ay 10,000 pesos yung ating minimum. Okay, tapos every 10,000, every multiples of 10,000 lang po yung ating pinapayagan. So, yun po. No? Tapos, okay. Under PDIC ba ang kooperatiba? Naku, hindi po. Maski ang SEDPI ha, hindi po ito under PDIC ang SEDPI dahil ang under po ng PDIC ay ang mga bangko lamang. So, magandang tanong yan kasi ang patunguhan niyan ay ito ba ay guaranteed? Hindi po ito guaranteed ha. Naku, linilinaw ko na yan ngayon sa inyo. Hindi po ito guaranteed. Pero ang kaibahan po ay kami po, naglalagay din kami ng sarili naming pera doon sa investment na pinapasukan natin. At yung sarili nating perang yan ay syempre kailangan naming bantayan. Kaya po malaki ang aming stake dito sa programang ito. Okay. Ano pa yung mga tanong? How can we invest? Nandiyan na po, no? Puro how to invest ang mga tanong. Okay, yung sa OOI ay next time natin pag-uusapan kasi hindi po siya co-op. Okay? Sabi ni Olga, Sir Vince, pati po ba sa risk sharing 70 din po ba sa investors? Ang ibig sabihin natin sa risk sharing and profit sharing ay 70-30. So, ang 70% ng kita or lugi ay papunta sa investors. As investors. Yung 30% naman ng kita o lugi ay papunta kay
papunta kay SEDPI. Okay? So, yan po yung mga tanong nyo, no? May branch din ba kayo dito sa Camarines Sur? Okay, hindi naman po natin kailangan mag-branch out for this kasi online po ang ating transactions. Okay. Need ba ng balance ng wallet? Wala po. Wala pong kailangan na balance doon. So, zero balance is okay. Gaano kadalas magdagdag ng funds? No? Nakakainis naman. Ang gaganda ng mga tanong pero hindi ako makaswitch ng aking. Ayusin ko lang po yung aking video ha kasi naglalag nga ang aking video. So, tanggalin ko muna para maano natin, no? Magamot natin yan. Okay, pasensya na. At ako po talaga ay mag-isa lang dito. Tignan natin, no? Okay, tignan natin kung nakikita nyo na ba ako ng mas maayos. Okay, i-trust natin yan. Okay, wait lang. Okay, parang ganun pa din, no? Okay na ba? Ayan, okay. Parang mas okay. So, gaano kadalas magdagdag ng funds? Once a year lang po ba? Actually, Elise, kahit ilang beses mo gustong magdagdag. Kung gusto mo everyday, di everyday. Kung gusto mo once a year, edi once a year. Wala pong regularity. Ang mahalaga ay handa ka na mag-invest at naiintindihan mo yung pinapasok mo. Okay? Hi sir, nag-withdraw ako sa dividends, laman ng wallet. Why po sa share capital na bawas? Okay, Laika, ito po ay medyo specific siya masyado. No? Mag-email ka, mag-message ka sa amin, mag-email ka sa info@vincerapisura.com para sasagutin ka ni Lian, yung ating marketing associate. Okay, sige. Sa pagpatuloy natin ng mga tanong, pagkatapos ng ating sunod na discussion. Okay? So, yung co-op working capital joint venture naman, so ang minimum nito ay 10,000 pesos, ang maximum ay 500,000. Pareho din noong co-op share capital joint venture. Wala itong entry fee, 1-year term, pero quarterly yung payout. Tapos 3% ang exit fee kapag nag-redeem tayo before 2 years. Tapos, yung mga payouts natin ay hindi po nag-earn yan. Ang fixed rate natin sa working capital joint venture for co-ops ay 7% po. So, unlike yung sa ating share capital kanina na variable, so kung nakita ninyo si Tagong Co-op 12.98, so effectively nasa 9% yung nakuha ninyo, no? Pero dito sa working capital joint venture, 7% pero fixed siya. So, kasi doon sa share capital, po pwedeng mas mababa yung makuha natin, no? At yan yung risk na pinapasok din natin dyan. So, for example, tignan naman natin itong si Cheryl na nag-invest ng 20,000 pesos sa ASCII. Okay? At si ASCII ay 20,000 pesos yung kanyang ininvest dyan in multiples of 10,000. Kaya kung makikita ninyo sa wallet balance ay 0. So, okay lang yan na 0 yung kanyang wallet balance. So, ang payout natin dito ay every quarter. So, ang titignan natin, for example, ang 2020 service charge natin ay 7% per annum. Yan pa rin yung gamitin natin. We will compute that and 20,000 pesos times 7% is 1,400 pesos. So, yan po yung service charge for the year. Pero, ang i-charge lang muna natin ay ang kukunin lang muna natin na service charge ay every quarter. At ang quarter po natin ay March 31, June 30, September 30, and then December 31. Okay? So, yun pong nakalipas na araw, no? Kasi naglagay ng deposit niya ng contribution si Cheryl ng March 3, 2020. Ang payout natin ay March 31. So, March 31 minus March 3, yan ay 28 days ang nakalipas. So, yan ngayon yung bilang ng araw na kumita yung contribution ni Cheryl. So, ang gagawin natin ngayon, yung 1,400 for the year na kikitain divided by 365 days, ang makukuha natin dyan ay 3.8356. At ito ngayon ay imumultiply natin sa 28 days. So, 3.8356 times 28 days
ang kinita nung 20,000 ni Cheryl from March 3 to March 31 ay 107.4. At yan na ngayon po ay maipe-pay out sa kanya na dividend every quarter. Tapos yun pong contribution niya ay may payout din every quarter. So yung 20,000, i-divide natin by 4, that will give you 5,000 pesos. So every quarter, magpi-pay out tayo ng 5,000. So mababawasan ng 5,000 yung SRI balance niya, no? So makikita natin ngayon dito sa next slide yon. So March 31, may dividend payout na 107.4, may contribution payout na 5,000, at yan ngayon ay credited doon sa kanyang wallet. So mayroon na siyang wallet balance na 5,107 pesos, 0.4. Tapos, ang natitira na lang sa kanyang SRI balance ay 15,000 pesos. So, from March 31 onwards, kung walang idadagdag si Cheryl sa kanyang SRI balance, ay 15,000 lang yung mag-earn. Yung nasa wallet niya na 5,107.4 ay hindi po yan mag-earn. Okay? So, pwede bang i-reinvest yan ni Cheryl, yung nasa wallet balance? Yes. So, pwede niya yan na i-reinvest. Pero, kung i-reinvest niya ulit ito kay ASCII, kulang siya ng 4,894.6. Wow, minental ko lang yun, ha? So, kailangan niya magdagdag yun, mag-deposit nun para mabuong 10,000. Kasi remember, in multiples of 10,000 ang ating joint venture contribution for cooperatives. Okay, so sana po malinaw na ito, ha? Ayan, so ito naman ay simulate lang natin. Okay, so kung for 2020, ano ngayon yung magiging itsura, no? Kapag hinayaan lang ni Cheryl yung kanyang investment sa atin. So makikita nyo dyan na sa June 30, kumita siya ng 261.78, nag-payout ulit ng 5,000. So ang SRI balance na lang niya doon ay 10,000. Yung wallet balance niya ay 10,369.18. So, ibig sabihin, dito sa June na to, kahit hindi na siya magdagdag, pwede na siyang mag-reinvest to another cooperative or to ASCII. Pwede rin naman yon. Pero kailangan niyang sabihin sa atin at yan ay i-inform niya through our messenger. Okay? Na ililipat niya yung wallet balance papunta sa investment. Kaya po, ang kailangan natin dito ay mga active investors na talagang i-check nila ang kanilang investment. At kanina po ay nag-send tayo ng email blast sa mga investors natin na i-check na online ang kanilang wallet balance, no, para makita nila ang movement. Okay. So ito yung ating fixed rates para sa ating working capital, no? So si ASCII, NSCC, PCCC at saka si USPDWC ay 7% per annum. Tapos si OOI naman ay 10% per annum. But we will have another session for OOI specifically. Okay? So, ngayon, ang tanong ninyo siguro ay, okay, so mas okay pala na doon ako sa share capital kasi doon 9% yung kinita. Dito, fixed 7%. Okay, remind ko kayo ha, yung share capital, hindi natin sure kung ganyan ulit kalaki for this year. Lalo na ngayon, nagka-pandemic. So, hindi natin alam kung magkakaroon pa ng maayos na share capital for this year. So, pero dito naman sa working capital, sure na 7%. Bakit po tayo sure dyan? Because when we engage the cooperatives, we actually make sure na yung service charge natin ay fixed na para tayo ay sure sa ating kaya nating i-fix yung return na nakukuha ninyo dito. Okay? So, ito po yung schedule ng ating quarterly payouts, no? Kapag quarterly payouts, March 31, June 30, September 30, at saka December 31. Yung March 31 na cut-off date ay April 15 po yan maipopost. July 15 naman yung sa June 30. October 15 yung sa September 30 at January 15 naman yung sa December 31. Yung sa annual payouts naman ay December 31 ang cut-off, pero ang posting date nito ay April 30. Kasi po, kailangan muna na magkaroon ng
a few days after that para ayusin yung mga transactions, ma-validate at ma-verify siya bago ito ma-post. Okay? So kung kayo po ay interested na sumali dito sa ating share capital and working capital joint venture with SEDPI, mag-type po kayo ng Co-op Invest sa Facebook Messenger sa Vince Rapisura. Okay. At habang po natin tignan natin na tignan natin yung mga ibang mga tanong. Okay? Sabi ni Ray June, Sir, yung Marzan 1, pwede po pa po ba sa July? Actually, Ray June, yung sa Marzan 1 ay fina-finalize natin yung joint venture agreement contract at hopefully within next week ay mabigay natin yung details. So pwedeng-pwede pa pong sumali dito. At marami po tayong mga real estate opportunities na i-announce ko next week. Okay? Is there a place to see how much you have personally invested? Me? Yung ako mismo? Or ikaw? Yung sa akin, Bev, ay syempre hindi ko ilalabas yun kasi that's personal information. Pero if you mean na yung personal transaction mo, yes. When you register through our system, makakatanggap kayo ng email kung saan nakalagay doon ano yung link kung saan kayo i-check, saan nyo i-check yung investment ninyo, pati na rin yung password ibibigay, no? Sabi ni Errol, si Errol at saka si Bay, no? Yung mga favorite ko ito ng mga convincers. Oh my God, sa Dubai ba kayo o sa Abu Dhabi? Nakalimutan ko. Baka Doha. Basta sa Middle East, okay? Si Errol at saka si Bay. Sabi nila, is SEDPI an option for joint venture? So, yes, option siya for joint venture and we will go into that. No? Yesterday, I talked about joint venture for SEDPI microfinance in times of, in response for COVID. No? Pero kapag sa SEDPI naman kayo naglagay, spread out na immediately yung inyong investment dahil yun pong investment ng SEDPI ay dinidistribute namin yan sa iba't ibang mga organizations. Okay? So, yes po pwede siya, Errol and Bay. Kamusta kayo dyan? Sana complete yung name ng mga organizations. Naku, ang hirap po kasing pagkasyahin sa PowerPoint, kaya po ganyan lang. Pero may mga links ako na ibibigay para makita ninyo yung mga details. Okay? JC, pwede ba na more than 10,000 ang i-invest? Yes, pwedeng more than 10,000, but it is always in multiples of 10,000. Okay? Sana malinaw yon. Tapos, si Reynald, paano po proseso ng pag-i-invest sa mga OFW? Okay, pumunta ka lang dito. Ayan, naka-flash ngayon, Reynald. Pumunta ka sa Vince Rapisura Facebook Messenger. Tapos, i-type mo ang Co-op Invest. Kapag sinend mo yan, ay may instructions kang makukuha. At i-follow mo lang yung instructions, nandoon na po yung proseso. Okay? Example scenario ng losses sa co-op. Okay, sige. So, Lady Lynn, gagawa ako dyan ng example na yan para maipakita natin sa succeeding natin na sessions. Okay? Si Errol, hindi ka pa naka-receive ng email. Nag-send ako kanina, Errol. I-check mo naman muna sa iyong email. So, Errol at saka Bay, no? Ano ang pinakamaganda na co-op, Elizabeth? Nako, madami sila. Okay. Need ba mag-advise ahead of time bago mag-withdraw partially kahit sa dividend lang? Yes. Ang pag-advise po natin dahil hindi naman po tayo bangko at ang offices natin ay hindi naman tayo nagkalat sa buong Pilipinas. No? In fact, ang nagpo-process lang po nito ay ang head office natin. You need to give us at least 2 weeks of notice at i-deposit po namin sa inyong i-deposit po namin sa inyong bank account yung inyong withdrawal. Okay. Si Work at Zoom, ang sabi niya, tanong niya, taxable po ba ang dividend? Okay. Yun pong dividend na binibigay namin sa inyo, dahil ito ay share capital, tax-free po ito. Share capital sa co-op. Okay? Wala po itong tax. No? Pero yung dividend sa ibang mga joint ventures natin, mayroon po yung tax. Okay? May insurance po ba being benefits as joint venture sakali may mangyari sa client?
Kung insurance po na makukuha ninyong benefit, wala. Pero yung pera ninyo ay mabibigay sa mga beneficiaries ninyo dahil yan po yung susundin natin. Dahil doon, pag kayo ay nag-apply, kayo po ay tatanungin namin kung sino ang inyong beneficiaries. Okay? Na-late na ako. So, Myongski, okay lang yan kasi pwede mo naman itong i-rewatch ulit, no? So, ang ibig sabihin kapag nag-zero balance si SRI, Elise, ay, ang ibig sabihin niyan, yung pera mo ay malamang nasa wallet na. Okay? So, hindi na nag-earn yon. Okay? Okay, sige. Yung charging na yung pre-termination na 3% charge ay bibigyan natin yan ng example next time. Okay, ang ganda naman, ang dami yung mga tanong. Sige po. So isulat niyo lang po ulit yung mga tanong dyan at ang ating marketing associate na si Lian ay magpa-private message po siya sa inyo so that she could answer directly your questions. At of course po, no, maglalabas po tayo ng iba't ibang mga videos para masagot specifically yung mga questions ninyo. Kasi ito pong ginagawa natin talaga ay pioneering at very trailblazing. Okay? Sige po. So maraming salamat. Time is already up. At ako ay maghahanda pa. Actually, Happy Labor Day sa ating lahat. Holiday po ngayon. Hindi natin maramdaman dahil sa lockdown. No? Kasi ang haba-haba na ng ating bakasyon. Okay. So, maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig. Ako po ulit si Sir Vince, nagsasabing ang pagyaman na pag-aaralan. Okay?